Pero based dito sa game 2, parang nararamdaman ko na may pagka-intimidated sila sa ano, sa Onyx. So hello guys, panibagong game analysis na naman tayo kung saan papanuuri natin ang laban ng EPBurn versus Onyx game number 2. Yan, so huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Yan, ngayon ko na ito mapapanood guys ha, kasi hindi ako nakanood ng MPL this weekend. Kasi nga, nasa Cebu kami. As in, first time ko lang ito mapapanood, walang halong eme. Di ko napapanood yung game 1. So, dito na tayo agad sa game 2. And, ayun agad, may bumungad sa atin na blue side win rate ng Onyx is 80% and the blue side, red side win rate of Brent is 100%. So, malakas ang Brent sa second pick. Or talagang sa siyang malakas lang sila overall. Do baka mami 100% win rate din pala sila sa first pick. So, binigyan sila ng unang talo ng Onyx. So, exciting. And, ito super excited akong panuurin to kasi in-expect niyo ba na matatalo ng Onyx ang Brent? Kasi sa rivalry, sobrang taas ng odds ng Onyx. Promise, sa 4.5 yata. So it means, walang masyadong nag-expect na mananalo ang Onyx sa Brent. Kahit kami, in-expect nga namin, ano pa rin ito, 2-1 in favor of Brent. Pero tinusiro ng ano ah, ng Onyx. And mukhang hindi lang nila basta tinusiro nila ng malinis. So huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Let's now move on to the drop. Oh, nakita ko agad ha. Ang daming ba na, ano ha, na jungle ha. Kaya nag-high pick agad ng jungle ang both teams. Yan, so ayan. Una ko agad na gusto mong dito, nagba ng CC, Xborge, and ng Baratz. Tapos nagba naman ang brand ng Matilda, Nolan, and Predrin. So, two tank utility agad ng binan. Super nagustuhan ko yung Predrin ban ng Brent. I'm not sure ah, kung bakit nila binan to. Dahil ba nag-Predrin si King Kong ng game 1? Kasi hindi ko talaga napanood. Pero ako kasi, sinasabi ko ito sa mga previous game analysis ko, sobrang nalalakas ako sa Predrin. And doon nga ako nagtataka bakit hindi na-hypec to ng Blacklist. Kung bakit hindi ito binaprayo ba ng Blacklist. Itong Predrin, lagi pa nilang binibigay sa kalaban nang walang super kapalit or parang hindi sila ganun ka-prepared tapatan. Macro man or sa drop. Pero yon super na gusto ko ito kasi super nalalakasan ako and makikita natin na binan, piling ko itong Onyx, kaya nila binan yung Baratz. Kasi plano nila i-first pick yung Predrin. Kasi lately, kung mapapanood yung mga laban ng Brent, dalawang hero yung pinaka-sobrang dominante sila. Pag malakas ang jungler ni Kyle Tizzy. And ano yung mga jungler niya na malakas siya? It is Predrin and Baratz. Number one niya Predrin and number one niya Baratz. So super good ano to ha. Good na nakita to ng ano ng Onyx. Though hindi na ako magtataka kasi ang dami ng coaching staff nila. Ang dami na rin ang analyst ngayon since kinuha nga nila yung coaching staff ng ano ng Omega which is sila. Why not sila? Sila ito Max, so nice. Super na gusto ko to kasi ako if kakalabanin ko ang brand ngayon. Itong ganitong klaseng ano din drop din ang anuin ko sa kanila. Ang gagawin kong atake sa kanila ganito. Si Kyle Tizzy ang pupuruan ko. Kasi si Pew, Super Marco, si Ogwen. Maraming ano yan. Maraming variety ng mga heroes yan. Nakadepende lang sa kung ano yung gusto mong ibigay sa kanila talaga. Pero ako, pinaka madaling puruan dito for me si ano si Kyle. Kasi papasin mo, hindi na rin siya masyado nag-assassin. Sobrang dalang. So, ayun, yung pick ng Onyx, the Baksha, Goods, Bexana, Ruby, Kari, Terita. So, wala masyadong kakaiba. And sa brand naman is nag-hypick sila ng Loyi, ng Masha. Masha, person ko itong makita kay Ogwen. And then, Loyi, highly likely, this is a deny pick from Super Prince. Kasi kung ako, napagiging Loyi ng ano ng Onyx. And they are super good actually with Loyi. As in, alam nila kung paano i-maximize si Loyi as in. Malakas si Super Prince gumamit ng Loyi sa laning. And at the same time, ang lakas nilang gumamit ng Loyi sa buong mapa. Which is sa inyo nakakatakot as in. Tapos ang ganda pa ng tandem nila with Escalera. So kung ako, either ibaban ko yung Loyi or aagawin ko sa Onyx. So dito, mas pinili nilang agawin yung Loyi. And then nag-hypex sila ng Akai.
Kasi wala nang ano eh. Piling ko napilitan na to kasi wala nang ang masyadong utility jungler. Parang last choice ni KLTZ is the Akai. And super good stuff. Kumbaga sa lahat ng hero ni KLTZ, pipiliin ko na mag-Akai siya kesa mag-ano gumamit ng Baksha, Predrin, or ng Barats. Tapos, Haret, parang this is the typical ano ah. Parang this is the typical drop na makikita mo sa ano sa Bren. Kung magiging pamapal mo mga previous ano nila, matches nila. Tapos Lapu-Lapu with kay Plaptizi. And I'm not sure about sa Lapu-Lapu kung paano siya mag-work sa lineup ng Onyx. Kasi yung Lapu, maganda siya usually pag mga against Barats, ganyan, against Akai. Yan yung mga jungler na nabubuli niya eh. And sa Baksha, I'm not sure. Kasi, and sa Beksana, hindi rin ako sure. Kasi pag nag-SS yung Lapu, possible na ipir lang din ng ano, ng Beksana. And then sa Leaning, I'm not sure din with the Terizla. Pero yon, tingnan natin kung paano i-execute to, especially the Loyi. Kasi last time na nag-game analysis ko sa Bren, naka-Loyi si Pew. So tingnan natin kung anong improvement or kung anong bagong strat ang gagawin ng Bren sa Loyi. Kasi last time, hindi ko masyadong personal opinion ko lang, hindi ko masyadong nakita na maximize yun ng Bren. I'm not sure pa na ba sila doon talo. And ito din ha, yung Masha ha. Wala ako pang nakikita ng Masha jungle. So parang pag nagbigay ng Masha, highly likely sa room position siya. Sobrang pinapakita ni Owen kung gaano siya ka-flexible, para siyang sa Kim Chu. Nag-utility, nag-hard tank, nag-masha. Kim Chu? Bakit? Ano ba si Kim Chu? Flexible. Si Kim Chu yung kaya ipatong yung paan niya sa leeg, sa batok niya during the PBB. Kaya yung mga akling, pag-flexible, ano kasi Kim Chu? So, ayan. Ano lang, standard rotation. Ayan, pass clear mid. Grabe bakbakan si mid ah. Half HP agad ah. So, yun nilish nila sa blue buff si Kyle TZ. Exhibition from Escalera. Grabe ang ano niya rito, ha? Do wala rin kasi siguro talagang gagawin ng Masha sa early. Minamaximize ang Onyx. And wow! Siguro pinag level 2 lang mga ang Harit sa Kari. And siguro alam ni Kelra yun. Kaya ganun siya ka-aggressive. And alam niyo ba guys, yung Bren. Based on our past matches with Bren. Bren ang isa sa mga pinakamagaling mag-maximize ng Little Wanderer as in. And sila rin yung team na madalas mag-priority ng Little Wanderer. Kita nyo dun, oh. Pero ayun, look at Kenko, oh, nakapag-invade siya, oh. Ayun ang kapalit ng Little Wanderer. So, nice rotation from Kenko, oh. Sobrang ganda ng aggressiveness niya dun, oh. Documented din kay Escalera kasi napakaganda ng vision niya sa trio mid ng Bren. Kaya sobrang libre lang si Kenko, oh. Hanggang doon sa Tribush na vision ni Escalera si Kyle TZ. Dahil din sa vision ni Escalera si Kyle TZ, hindi na na-invade ni Kyle TZ tong jungle camp na to sa gold lane. Naku, walang spell si Ogwen. Nag-edge si King Kong, nag-edge si Kyle TZ, no! Parang hindi naman need na mag-SS si KLTZ doon, no? Especially, lalabas na ang turtle, 10 seconds. Kasi regardless kung masave niya si Ogwen doon, what for? Parang wala rin naman gagawin si Ogwen. Diba? Kasi parang kung titignan mo doon, kahit parang yung maano niya lang, manakap niya lang, sure na mabubuhay, or body block niya lang yung skill ni King Kong, sure na mabubuhay na si Ogwen, eh. Parang ano ha? Parang pangit ang gising ng ano ha? Ng Bren ha? Super laking bagay nun, ha. Mas mahalaga ang SS ng Akai kaysa sa SS ng Baksha.
For me, ah, especially sa first turtle. Kasi ano, ang first turtle, diyan magaling ang brand. Sobrang lakas ng brand sa first turtle. And usually, ng mga matches nila, once na nakuha na nila ang first turtle, dun na sila, parang sobrang taas na ng win rate nila as in. Kasi ang galing nila mag-maximize ng ano, ng lead ng ano, ng first turtle. Sobrang may snowball nila hanggang late game, promise. Oh, grabe. Parang ang pangat nga ng tulog. Parang ang pangat nga ng gising ng brand. Look at the small mistake of Kyle TZ. Dahil lang sa hindi niya napatama yung perskill ng Akai. Ang laking bagay nun, men. Kasi, just imagine kung tumama yung perskill na yon, may skill siya ni Plop, mababawasan pa siya ni Kyle. Tapos possible na makombo pa siya ni Pew. So, malulungo mo na si Gem, mababablicker out mo pa yan. Tapos first turtle, kumbaga, ayun yung possible na pwede nila maging bawi sa pagkawalang SS ng Akai. Kasi dahil sa small mistake na yon. Tingnan natin kung anong mangyayari. Tingnan mo, loko. Imbis na wala sanang gem sa ano, or hindi sana masyado magkakaroon ng ganap si gem sa turtle. So, hindi na kinontest. Nag-red na lang si Kyle. Pero si Plop TZ tumalo sa turtle. Why? Why? Puwet ba ang brand? This is the typical brand, ha? Na napapanood natin, ha? Look. So, nakita na nila si Kyle TZ nasa XP lane siya. So, ang ganda ng ginawa ni Escalera and Super Prince. Kasi, yung mga nag-RG dyan, ito dapat ang mindset niyo pag ano kayo, pag mid kayo, pag XP lane kayo, or roam kayo. Basta pakita niyo yung ano, i-zone niyo lang yung ano, i-zone niyo lang yung magre-rete sa kalaban. Yan ang meta ngayon, eh. Yan ang number one meta ngayon sa ano, sa MPL. Basta kung sino mas malakas maka-zone ng jungler ng kalaban, ayun ang panalo. Tinan mo, nung nakita na si Kyle TZ, naabangan na agad, oh. Napoke na. Yung pag ganyan, matik, ano na to eh. Sure turtle na to for ano eh. For Onyx eh. Naano na si Kyle. Matik na to. Hindi na to kocontest kahit sinong jungler peel ko. Kasi kung may SS si Kyle, possible na lumabang pa to. Or possible na mag-steal pa. Ang problema, wala na siyang SS. And then ayun, magre-red na lang siya. Which is an ano lang, parang standard or good call from ano, from Kyle TZ. Pero, ang weird na ginawa is, nag-SS pa si Plop. Look, bakit siya mag-SS sa ano, sa turtle kung wala naman kayong planong ilaban or wala naman yung taga-retre nyo? Para saan? Plano niya i-steal? Which is weird, diba? Or baka gusto niya lang pa-retre sa King Kong? But the question is it worth it na mapa-retre mo si King Kong? Possible ka bang mamatay doon, no? Buti baka nabuhay siya, eh. And then, ayun na talaga, minamaximize talaga ni King Kong pag-invade. So, tingnan natin kung paano yung mamaximize ni Pew ang Loyi. And wait, dahil ko na napansin, si Pew naka-purify siya sa Loyi. I'm not sure with the purify. Tingnan natin kung paano yung gagamitin yung purify. Kasi medyo 50-50 ako dyan, parang feeling ko mas maganda pa rin ang Flicker, I think. Kasi pwede mo nang plikiran lahat ng skills ng ano eh, ng Onyx. Oh yun, nice. Invaded from counter, invaded from Kyle TZ. Kailan ba ang power spike ng ano, ng Masha? Parang binubuli siya ng Ruby. Papa-SSN. Plano niya lang pa-SSN to. Alam kasi ni King Kong na mas valuable lang SS ng Aki kaysa sa SS niya. Pero hindi na, hindi, ano rin, nice composure from Kyle TZ, hindi siya na talanta. Pero kahit naka-invade si ano, si King Kong, dahil di niya panuko yung red buff niya. Magagod lang sila halos, kahit na-invade niya kanina. Oh, dahil sa Lito, okay. That's the power of Lito Wanderer. Hindi ko matandaan kung super magaling ba si Super Marcos sa Harit. Grabe yung player ni Super Prince doon, ah. Para di mo siya maabutan ng ano. Super C place ni Super Prince.
Kakasabi ko pa naman sa Game Analysis ko si Super Prince, hindi takot mabuwasan. Para medyo natakot siyang mabuwasan doon ha. Takot madaplisan. Takot maampas ang bamboo stick ni Akai. Kung sino talaga malakas sa Mitch, ang usually ano talaga malakas sa buong mapo. Plaptizi, hindi tumama ang SS. Hero. Oh, nice. Ano? Okay, ayun pala. Ayun, nice ano SS from KLTZ. Tamang out na. Ganda ng ano, ng ano, ng ano ha, ng hero targeting ng AP. Oh, 1v1! Ayun lang, na-bait ni Super Marco. Ganda ng ano doon, yung sa turtle, balikan ko alam saglit. Ang ganda ng ginawa ng ano doon, ng Onyx ko. Tingnan mo. Nung tumalon si Plaptizi, oh sige, burst natin to. Ganda rin kasi talaga ng CC ng Bexan. Lakas ng Bexan. Grabe. Hindi pa masyadong ramdam yung Masha. Level ano, level 5. Parang ano talaga siya, no? Mid to late game talaga. Yan na na-bait siya. Sino din yung mas magaling? Kalra o Super Marco? Comment down below nyo ha. Nagbabasa-basa ako ng mga comments eh. Gusto ko marinig ang ano nyo. Kung anong chika nyo. Wow! Look at the item of Harit! It's not a Starlium Sight / Calamity Reaper. It's a Thunderbolt. Kasi nga diba, meta ang ano, ang marksman na ano ngayon or ang gold lane na tank build. So parang somehow, parang carry ano siya. Parang carry build siya. Pero mukhang magbibuild pa rin siya ng Starlium Sight to. Kahit nagbuild na siya ng Thunderbolt. Siguro to achieve the ano the 45% cooldown reduction. Wait lang, check ko yung items nila. So libro ng Shadow Talisman. Yun. So damage talaga ang ano ng mushroom. Tuwa lamang ang Onyx. Pagdating ng lead game, parang mas lamang ang ano. Ang Onyx, no? Depende na lang sa kung paano gagamitin ng Bren ang Loyi. Ayun, ang magandang, ano, target ng AP Bren. Eh, syempre, hindi rin papayag ang, ano, ang Onyx. Galing, alam din nila kung paano mag-maximize ng, ano, ng mga walang spell. Kaya ba talaga nilang pumatay? Kaya ba nilang patayin yung hero? Hindi sila takot. Ayun na guys, yes. To depth. First item genius wand? Logi, first item genius wand legit? Parang hindi niya pa kailangan ganyang kaagang item ng genius wand. Ang hirap kaya ng Logi na walang ano, mana regen. Walang enchanted talisman. Parang di mo pa naman kailangan ng ganung cover sa Loyi. Tiyan mo, wala na maubos agad na ng mana. Eh, di mo pa rin naman kailangan ng ano, Genius One para maboost mo yung damage ng Harit. Siguro depende na lang sa mana, ano. Mana Mastery. Kung gaano kagaling si Pew. Kung SS pang Pew. Parang kahit i-SS na si Super Marco doon, wala rin pinagkaiba. No? Parang ang nonsense itong... Ay, Super Marco pala. Akala ko si Ogwen. Sorry, natalito ako. So, yun pala. Yun, okay. Akala ko si Ogwen. Nalito ako ng slight doon. Akala ko Masha yung in-SS niya doon. Harit pala. Which is good. Ayun ang maganda pag-comment ng Logi. Akala ko Masha yung in-SS niya. Nalito ako for a minute. So, ayun. In-SS si Super Marco, which is good. Ang galing, magaling din gumamit si KLTZ ng Akai. Kung paano yung sa ano sa pagtake ng objective, which is natutulak niya sa King Kong. Pero kasi may discarte dito guys kung paano rin counterin yung Akai. Lalo na ano kayo, katulad kayo ng ano, Baksha. Pumasok na kayo dito sa loob ng Turtle Pit, oh. Kasi pag ano kayo, pag nandito kayo,
Kasi parang dito kayo, kahit may bitkin na kayo, makakalatri pa rin kayo. Sige, kung ginagawa niya, nandito siya. So, ang tendency, malaki ang chance talaga na, matulak siya out of the turtle ng akay. Pero pag nandito siya, sure na makakalatri siya regardless, kahit maipit siya ng akay. Ayun, napa-ano ng soup ng Flicker Super Prince doon. Ang ganda ng essence ng Lloyd doon kasi unexpected na nandun si Super Marco. So, lumamang pala ang brand dito ng konti. Ayun, binubugbog ni Kyle. Ayun, super, akala ko, ano to, one-sided to ng Onyx. Pantay na pantay pala. Parang nakatakot yung Masha na ganito na ano, 7 minutes na lang kayo, na kayo ang lamang. Parang nakatakot. Ganun pala ang item ng Tarizla. Nagbibuild sila ng ano, ng pen. Na-otaka ng Bren ang Onyx sa ano, sa two turtles. Parang kayang-kayang i-secured ng anin eh, no, ng Onyx. Kung maghihiro sila. Ayun. Nag-flicker out si Kelra. Kyle TC na force mag-SS. Ayun, na-force mag-purify. Naku po, wala kang gagawin dyan. Naguluhan. Ah, doon. Possible. Ayun, ang power ng Masha. Sabi pala, power spike ng Masha. Blade of Heptasis. Ganda ng flow ng ano, ng Bren, top and bot. Basag din yung bot, oh. Napasama kasi si Keldra din sa mid, eh. Talagang kakalawas pala ng Lord, oh. Lord dance a god, grabe. Wala nang show ng ano, ng bot lane, eh, oh. Punta tayo dito sa ano, 5-man Lord na to. Super Marco, napapurify din. Sumisi ko sa venue, let's go. Super lakas. Nang gagawin ng brand ngayon, nakapita sila ng ano, ng room. Ay, dito mama yung SS, sayang. Nang gagawin ng brand. Are they going to... May pag-retrian ba sila? Then, ay SS na lang ng Akai, yung Baksha. Flop TZ. Napok, ni Kelra. Lamang ang Onyx sa bot. Wow, sila pang nag-engage. Kyle TZ, Zenon at yung dalawa, Ogwen, sakit, pinatay si Super Prince. CPU din, patay. Dali rin talaga i-random ng Loi pag alam mo kung paano eh. Parang hindi naman nila i-contest. Hindi na. Low na si Flop TZ, tsaka si Kyle TZ. Tingnan nga nang-engage ng ano doon, ang tapang mag-engage ng Onyx. Hindi sila takot ha. Hindi sila takot ha. Imagine mo, apat sila lima yung kalaban. Hindi sila takot. Apat lang kami, pero alam namin, ano na kayo. Low na si Flop. Alam nilang low na si Flop. Low na rin si Kyle. Tapos alam nila yung ano, oh. Tingnan mo, oh. Esa si Gem. Nice engage from Gem, ha. Si Pio ang in-engage nila. Yung Loi. Sa bagay, nagli-Loi sila. So alam nila kung paano counter yung Loi at kung paano patayin yung Loi. I-rundown nyo lang. Especially, alam nyo, nakapurify lang yung Loi. Maybe ito yung spell dip na pwedeng ikaano ng ano eh, no? Ng Bren. Nang dahil nakapurify si Pew. Kasi kung nakapurify siya, possible na hindi siya mapatay dun eh. Kaya siya na-rundown eh. Ng, especially Baksha pa naman to. Pag wala kang purify, sure. Ano ka dyan eh. Kahit ka nakapurify kayo, pag nadikitan ka dyan, sure na mapapatay ka dyan eh.
Grabe, sobrang ano pala nito. Parang sarap panoorin ng live nito, ha. Super pantay, oh, yung laban. Pa 11 minutes, talagang di mo, akala mo, Brent, bilang Onyx. O akala mo, Onyx, bilang babawi, Brent. Lamang si Super Marco sa ano, laki ng lamang ni Super Marco kay Kelra, actually. Nakabawi lang si Kelra dahil nalasya sa clash siya, naka-lord sila. Tingnan ko rin yung item. Grabe naman na item, Yipyu, burst kong burst. Super Pen. Tapos pa BOD na yung Masha. Trinity build ang carry, okay. Pag nag-late game to, yung ano nga pala, ano yung Masha. Nakatakot sa late game, baka wanted din si Super Friends. Yung Easy Dep. Anong ginawa ng ano doon? Pagkakuha nila ng Lord, hindi nila shinob yung bot. Top mid lang sila. Tapos hindi pa nila agad nasamahan. Desakto lang pala. Desakto lang. Mayroon din kasi mag-ano, mag-push ng tower sa Logi. O yun nag-SS. Ano gagawin? Alam. May araw gamitan ng Loyi. Yung alam nyo, mahilig gumamit ng Loyi. Alam. No, wala rin mo mangyayari dun. Kasi medyo safe yung mga SS ni Pew. Kasi normally, pag ano, kapag matapang kang Loyi, dito ka mag-SS, oh. Yung medyo, ano, dito, sobrang safe yan, eh, dito sa, ano. Kung medyo matapang ka dito, sa, ano, sa, dito sa bush na to, kung kita nyo, dyan, or dito man lang sa, ano nyo, yan sa pwede yung supermarket, pwede din, dito, or dito sa tapat ng blue buff. Dito, medyo safe yung pagka-SS ni Pew dun. For sure, Lord Dance to. Ayun, ganoon naman ang matatapang na SS. Kaso, pinang-vision niya lang. Wala siyang tinipi doon. I'm not sure lang sa combo na Masha tsaka Loyi, no? Or wala talaga silang planong gawing combo. Sadyang gusto lang i-deny yung Loyi kay Super Prince. Kasi mamatay combo dito yung alam mong ano, yung mga setter, mga ano, mga hard engage. Yung Masha ka din yung i-SS sa likod yun, sure na makaka-SS sa carry, sa core, sa carry yan eh. Yung Harid nga pwede yung i-SS na katulad ng ginawa niya nung first turtle. Pwede yung isama yung Akai tsaka Harid. Habang binibision na ni Ogwen yung ano. Nakaka-vision ba? Makunat ba ang ano, Masha na damage? Dalang ko rin kasi makalaban sa RG yan eh. Lord Dance, here we go, part 2. Hindi na napupul yung Lord eh, oh. Kasi mga magagandang update ni, ano eh, ni ML eh. Si, ano, si Ogwe nagpupush sa bot lane. Pag ganito, hindi nila ginagawa yung ano. Ayun. Napalo. Pero, tutuloy ba? Nang bread? Reset na ang nilabot? May nag-SSP yung saan nag-SS? Doon sa ano? Sa Tribush? Alam ni King Kong, I think? Ogwen, low? Low na rin si Jem? CP lang ang nag-SS, hindi nakasali Super Marco. King Kong! Wow! Para sa nagpilang red rin ng boat junglers. Yun lang, mali ang ano ni Pew. Super Marco, mararun down. Sayang, hindi tumatama yung mga per skill ni Pew. Parang hirap din minsan patamahin ng per skill nito eh.
Parang kapag ganyan, mas pipiliin mo ng ano eh, mamatay ka na agad eh, para maka-revive ka na agad. Kasi tingnan mo niya, no? 30 seconds siya. Baka possible na ika-end na nila to. Kung namatay siya agad doon, possible na 15 seconds na lang yan. Kasi para mga 10 seconds din siya na buhay. Ay, parang ito na yata ang end, ah. Ayan, buhay na Super Marco. Ay, hindi makiklear yata yung Lord. Ayun lang, napatay si Super Marco, GG. Pati nga ano nangyari doon. Tingnan lang natin sa glit, balikan lang natin. So, si ano, si Ogwen, lumilikod. Ito yung gusto kong sabihin kanina. Di ba yung ano, nung last time na nag-analysis ako sa bread, ginagamit nila yung ano, yung Loyi. Ang gagawin nila, yung Loyi nasa ano, nasa other side ng, other lane ng Lord. Tapos mag-SS na lang sila sa ano, sa Lord pagka-clear nila ng ano, ng bot lane. Pero hindi nila ginawa dito. Dahil ba kinlear na ni Masha? Ah, kinlear na kasi ni Masha. Okay, gets. Kasi tapang din ng Onyx sa Lord. Eh. Oh, Lord kung Lord sila, talagang i-start nila, oh. Kasi siguro ayaw din gawin ng ano yun, ng brand yun. Parang di nakakalmot yung Masha, no? Bakit kaya? Yan, napong nila si Jem, which is a good. Tapos, Ogwen, naabangan si Ogwen. Nabawasan siya ng light ni ano, nawalan siya ng stock. Ni Kelra, dahil dun sa pwesto niya sa mid. Tapos, agad si Pew. Plano si Super Marco bumakap kay Ogwen. Dito rin siya nakaabot sa SS ni ano. Ni Pew. Or wala rin yung mga difference yun. Pero ayun. Kaso, ang kinalamang dito ng ano, ng Bren. After mawala ng Shaman Force ni Arit. Wala na. Rundown na to. Easy rundown na to. Kari pa man din. Namatay pala si Ogwen. Saan pati si Ogwen? Ano, nawala na si Shaman Force. Wala na. Wala rin SS si Plop. Wala rin SS si Akai. Wait nga, paano? Saan pati si Ogwen? Di ba napalo siya? Tapos alam nila magka-clash na dito. Si Ogwen, papasok. Kaso naabangan ni Kelra. Ay, no, sinaglit lang ni Kelra. Naabangan. Hindi gumana yung Masha. Tapos ayun, no? Possible kaya madep pa nila. Toko na matay agad si Pew. Kasi imagine mo, parang 10 seconds siya natatakbo. Buhay na sana si Pew dito, oh. 10 seconds. Diba? Ano yung mga maliliit na bagay na ano? Sana, kasabay niya sana si Super Marco, no? Kung namatay siya agad. So just imagine the small, ano guys. The small things. Ang dagal niya rin eh, oh. Kasabay niya sana si Super Marco doon, oh. Sabay sana sila mabubuhay. Halos. Oh. Siguro malilid lang si Supio ng mga 2 seconds something. Tapos sabay sila magde-dip. Possible nga na maano pa nila to, maubos nila to eh. Wala lang kasi kasabay si Super Marco eh. Pero just imagine kung nahihigop sila ni ano dyan, ni Loyi. Kasi di ba, ang daling pabantayin niya, no? Tingnan natin kung ilang seconds tumakbo si Pio doon. Laking bagay nun. Kung namatay agad si Pew. Kung tatakbo ko dyan sa tower. Ayun o, ilang ah. Ayun ah, tumatakbo siya. So, sa guest star natin ito, 35. Nag-regent pa siya o. Ayun o, plano talaga pa rin ni Super Prince eh. Wala rin naman planong i-delay eh. O, nasa ano din, 10 to 11 seconds din. Tumatakbo si Pew kasi gusto niyang subukan tumakas gamit yung SS pero parang malabo rin kung ganun mo nakadikit yung Vexana. Diba? Pero ayun, GG. Din rush shock ba? 2-0. Tingnan natin reaction. Ayan. Kahit ako matutuwa ako eh. Tinalo ko yung ano eh. Yung champion eh. 2-0 pa. Grabe.
Grabe yun, grabe, onig ngayon. Parang dito mo na talagang masasabi na is onig time. Parang walang tapon sa kanila, no? Walang tapon. Kasi sino kayo shot caller dito? Gusto ko malaman. For sure, Escalera. Sunod si Jem, I think. Pero piling ko si mukha sa Escalera nga. Mukha malang tapon ng onig ka lahat ng role, no? Pasabog, lahat sila palaban. Ang ganda na nga ng coordination nila, ha? As in, talagang alam mo hindi sila ilang. Wala kang mararamdamang ilang. Talagang insane sila. Alam nilang kung ano yung kaya nilang patayin. Alam nila kung ano yung mga clash na kailangan nilang pasukin. Super good as in. Super good. Super walang tapon. From jungle to mid to gold lane to XP. Sobrang balance. Parang ang balance ng team nila ngayon. And parang ito na yung masabi natin is Onyx time pa talaga. Super team ng Onyx. Super. Yan. Super Sonic ang inano yata nila. Super Sonic. So masabi natin super team. Ganyan. Ayan. Super commended. Pero yung sa AP Bren. Hindi ko kasi napanood yung game 1. Pero based ito sa game 2, parang nararamdaman ko na may pagka-intimidated sila sa ano, sa Onyx. No? Possible. Makikita natin pag nagtapat ulit sila, kung same yung mararamdaman ko na may pagka-intimidated sila. And super excited akong tignan kung paano babawi ang Bren sa Onyx. Para ito yung bagong rivalry, no? The Battle of Yellows. Pero ayun, guys. If may comment kayo sa game analysis natin or related sa game, yan, comment down nyo lang below. And sa kung anong masasabi nyo kung intimidated ba ang Ipe Bren sa Onyx. Yan. So, thank you so much for supporting our game analysis. Thank you. Bye-bye.